San Carlos City, ang putilaya, sutawag at saray lalaki. Ya lumaki sa San Carlos City, nen samantawag binalatungan. Puro ingi saya balatong so panangan. Nagrebulto si Palaris at saray Spanish, dahil sila ay nakakainis. Natanwalay school, tawag na Palaris High School. Kami old-timer San Carlos City, ang aming namimiss. Balang araw babalik kami man paalagay na business. Kompetensya Emiray Chinese. Si Eugenio Perez kauna-unahang speaker sa Kongres noong 1950s. Si Fernando Poy ng kandidato ang ano at talo. Si Catoni so idolo ng mga San Carleño. Ama ni Alin Makeet, kawayan kiling a singer et kolileng. Kami old-timer San Carlos City nakakamis. Balang araw babalik kami man paalagay na business. Kompetensya Emiray Chinese. Natansaray kabataan, sa McDo ang kainan. Noon sa tindaan, labatiray pananganan et Pangasinan. Moderno na ngayon, marami na mall na air condition. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ang pinsan kong John. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ng pinsan kong John. San Carlos City ang destination, marami na mall na air condition. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ng pinsan kong John. San Carlos City ang destination, marami na mall na air condition. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ang pinsan kong June. San Carlos City ang destination, marami na mall na air condition. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ng pinsan kong June. San Carlos City ang destination, marami na mall na air condition. San Carlos City. Simbaan ang ganda, tawag na Basilica. Ang ganda-ganda mga dalaga at plaza. San Carlos City malilikiray bisita. Shopping sa Molya apatira. Simbaan ang ganda, tawag na Basilica. Ang ganda-ganda mga dalaga at plaza. San Carlos City malilikiray bisita. Shopping sa Molya apatira. San Carlos City, ang putilaya, so tawag et saray lalaki. Ya lumaki sa San Carlos City, nen samantawag binalatungan. Puro ingi saya balatong so panangan. Nagrebulto si Palaris et saray Spanish, dahil sila ay nakakainis. Natanwalay school, tawag na Palaris High School. Kami old-timer San Carlos City, ang aming namimiss. Balang araw babalik kami man paalagay na business. Kompetensya Emiray Chinese. Si Fernando Poy ng kandidato ang ano at talo. Si Catoni so idolo ng mga San Carleño. Kami old-timer San Carlos City nakakamis. Balang araw babalik kami man paalagay na business. Kompetensya Emiray Chinese. Natansaray kabataan, sa McDo ang kainan. Noon sa tindaan, labatiray pananganan et Pangasinan. Moderno na ngayon, marami na mall na air condition. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ang pinsan kong June. San Carlos City ang aming nayon, balikbayan ng pinsan kong June. San Carlos City ang destination, marami na mall na air condition. San Carlos City. Simbaan ang ganda, tawag na Basilica. Ang ganda-ganda mga dalaga et plaza. San Carlos City malilikiray bisita. Shopping sa Molya apatira. Simbaan ang ganda, tawag na Basilica. Ang ganda-ganda mga dalaga et plaza. San Carlos City malilikiray bisita. Shopping sa Molya apatira.